Sarap ng ulam. Ha? Shout out! Shout out guys! Oh. Oh. Kapo no? Naal talaga maganda ang cellphone. Hindi ko man abot yan. Ayan. One viewers. Ano lang tayo? Chill live. Tamang pintuan. Nasa TV lang nagluluto. Chill live. Chill live. Galing pa lang kami dun sa ano sa kay Crystalline. Maaga tayong nag-live alas 11 para pagkatapos ng live butas ng break time makabalik agad para makauwi rin ng maaga kasi daming gagawin dun sa ano maagang makalabas sa mga paninda. Kuya Danilo Pisara, alright paring Bison. Wala na, di na maka-vlog. Cellphone, lobat. Di maka-edit. Kaya ako, chinarge ko talaga eh. Camera, lubat din. Kaya ako, chinarge ko. Alam kong brand out eh. Bago ko natulog, charge ako. Wala, bunutin ko. Alam mo ko alas 5. Mami Jeannie, hello! Ana all. Ate Bidang, hello. Nagluluto pa Ate Bidang. Ate, tingnan nyo na lang sa ano, sa vlog ni Gatchok. Shout out Ben mga Stevie! warasak-wasak. Sabi ni Danilo. Shout out po, Hello, warasak-wasak. Mami! At Warasak-wasak. yung live natin ngayon ay ano na, hindi na tulad nung dati na unlimited live. Back to normal na po ito. Kuya Chris Pulo Solido, hello po. Shout out po mga kawarasak-wasak. Shoutout mga katibak. Mga kapatibak dyan! Warasak-wasak nga. Warasak-wasak. 10 viewers, hello! Balutin ko talaga yun. I-regalo ko dito. I-regalo kay Ate Jane. Isa-isa mo nila yung vlog kung gusto nila. Kulay pula andun. Balutin. Isuot mo. Aldok sa mani. Isuot mo. Pero yung, di ba, yung, Baliktad. ano, maliit, dito sa harap, sabi mo maliit sa harap. Hello po sa lahat. Anong ulam niyo Ate Bidang? Bato. Tahong! Tahong! Tahong ni Carla! Tahong! Graba. Oy, shout out Aswang! Yo. Namumutla si Aswang ah. Ay po sa lahat, sabi ni Kuya Danilo Kasi Bizarra. nga, hindi nga lumalabas Alright. yung aswang, kaya namumutla. Ayan po si Aswang, namumutla oh. Pasok mo ka sa gate. Ah. Kuya Hook, hello. Ilang live yan? Sa akin. Good morning, Team Paway. Sabi ni Kuya Rocky. Good morning, Team Jin, Paway. Sabi kailangan ni dyan Kuya pangontra mo. Rocky. May gimat yata. Pangantar ko sa lalaki. Ha? Paguntis 15 viewers. Hindi ratatalab. Kalokohan. Ayan. Bakit so hindi ratatalab? Kala ko pangakit. Oh. Hindi, panguntar daw sa lalaki. 15 viewers. Shout out po siya no. Kawasak-wasak. Shout out sa Ate Jenny. Warasak-wasak. Ate Jenny, hello. Sabi mo warasak-wasak. Kuya Juju. Hi Jaja, hello po. Silang lahat. Kamusta po? And Silang to all lahat. viewers and supporters. Si Daddy Mulagas, shout out po siya guys. Umaga po. Daddy Mulagas. Kuya Jagger. Si Kuya Jaime, silang lahat. Papa. Oh. Kuya Mga viewers Jaime, natin dyan. kamusta na? Hindi na ba Oh, si hi, Kuya Jagger? Chin Chin. Hi, Kuya Jagger. Kuya Jordan. Hello. Oh, dami lagyan na sa iyo. Kuya Jordan, hello po. Franstar, shout out po Franstar. Kuya Frankstar, saan ka na? Sinsin. Gagawa pa tayo ng thumbnail. Danil. Franstar. Ano? Gawa na kayo Danilo. thumbnail ni ano, Chinchin. Oh, Music Makbal. video. Hoy Makbal, present daw. Gawa na kayo music video. Makbal, hello. Di na tayo unlimited live, 1 hour na lang to. Tapos mamaya, doon sa bahay di na ako Yung ice makakapag-live. cream tea. Ha? Pangit na lasa? Ay ko, Madalaw ka nga kahapon. Present Di daw. man kasi hinahalo 15 yung viewers, hello. inalo mo yung prebo? Biga, biga. Ba't lumulubog yung prebo? Kuya Ruel Molina, hello po. Kuya... Hindi, di ba? Well. Yung flavor nasa ibabaw, lumulutang. 19 viewers, ano lang yung live natin?
walang Anong kantahan, flavor mo dun, Jin? Yung Ah. mangga talaga na ano? walang kuryente. Mangga talaga At sana na- wag mag-loading yung live natin kasi Dati, data lang blender ito. mo. Sir Ruel, hello, sabi ni Kuya Danilo Yung Bisara. blender? Wala, hindi yung blend. Hello Ate Chen, Kuya Marvin, Kuya Jason, sabi ni Macbal. Hello pa, Macbal. Hello, hello. Biga Miga Shoutout daw love kay shoutout. Kuya Gatcho. Siya nga po, kisinsin! Si Friendstar. Ihanap nyo na daw po Sabi si ni Kuya Friendstar, Gatcho. Sinsin. Abangan nyo po yung upload kasi tinuruan ni Sinsin si Friendstar sumayaw. Ay, Prestar, mag-ano daw kayo, thumbnail. Ha? Meron. Oh. Thumbnail daw kayo ni Sinsin. Kuya Kuya, Jordan, Kuya Friendstar. wala pasok school, ikaw. Ay, kung wala ka raw pasok sa school. For now po, nagpa-suspend po yung school namin. Bakit? Kasi walang kuryente. Ah, Kasi madami kasi estudyante doon. So, mainit. Hello Ate Jenny, Ate Bidang, May Ate, care po naman sa Ate amin, Inday. school namin. Suspend. Ihanda nyo na mga katawan nyo, Synchronous sasabak and kayo sa sayawan. Enjoy Team Paway. Hok, hello sabi ni Ate Jenny. Morning Kuya Jojo, sabi ni Kuya Danilo Pisara. shoutout po! Hello po, Kuya Danilo. Ate Chiri, hello. Init talaga dito. Ate Maris, Hindi mapusa, bubuta. Tol Julius, Lalagablab. Kuya Ruben, shoutout sa inyong lahat. Hello. Kuya Jaime. Hello, hello. Kuya Jagor, hello. Kuya Jagger, hello And po. Kuya Good Ate morning, Colleen. Kuya Marsha. Nakabal ata yan. At Kuya Gatcho, ano Kuya na? Dani, Kuya Dani, shoutout. Hello po, Kuya Dani. Wala pang dumarating. Darating pa lang. Good morning Kuya Macbal. Basta pag naghihintay Kuya pa Danilo, lang, hello. nakita- Amuay, sabi ni Kuya Hawk. Constantino family, shoutout po. Ang init. Sana 23 viewers and sa anim na nagtamsak. Vince, gusto mo ng bulong ko. Ano? Ay, bulong daw ni Ate Jenny. Ako, ayaw ko ng bulong. Yun, Gusto good ko yung morning ano. sa lahat, Ate sabi ni Jenny, Tol bumili Julius. ka na ng ice candy kahit Pag, Kuya Ate Ricky, Jenny, Kuya alam mo Ricky. Ate Jenny, pag, Pero kay pag bulong kasi di mo masyadong maintindihan, mas maganda yung ungol. Oo, kaysa bulong. Kuya Pete, Ang ano ungol. naman yung sinasabi mo? Agulol. Hmm. Narinig mo pot. Yung aso na nilalamig sa madaling araw, ganon dapat, hindi bulong. Agulhol. yung bakang aso na may galis, Trangkasado. pag nakita mo sa gilid ng kalsada, Kuhang-kuhan yung bidang. pag Ang kamot, Kevin. ha? Oo. Pag madaling araw, Kumustahin mo sila? Kumustahin mo? ano? Kung sino nababasa ka? Wala nga, lubat o 3%. Naday ko ngayon. Mahina tawag ng mata mo. riders. Mahina. Agulhol. Ay, kayo lang sa kanila. Hindi mo nababasa. Di mo na mabasa? Parang, Kuya Sagani. kagaya, Franstar, nandiyan sa harap, di makita. Hello, Kuya Hindi naman Sagani. kasi ang layo pa naman. Kasi ng nakapikit. distansya. Pig-ubas na pati ako nito. Ganyan talaga. Gurang ka na. Lagyan natin ng ano. Mas Yun, Hindi, nandun mapala naman naka- kasi yung brightness mo. Yeah, I know. Mahina di ang ba? palang brightness. Ano Pero ba basta kayo? nakikita kayong Wala sa wala po. Burn out po kami dito. Maghapon. 6 to 6 po. suspended pa yung Kuya Defenders. Okay, hello. Depinder, shout out. 6 to 6 po yung ano yung burn out. Kaya wag sanang mag-loading yung ano natin kasi nakadata to. Kaya yan. Ganda naman ng katabi mo. Babae. Ay, hindi man yan babae. Sabi ni Roberta. Kuya Emmanuel Babae, ba yan? Dandal. Huh? Babae ba yan? Isaak, ano yun? Isagani. Kuya Maki. Hello, paring Gonzales, shout out. Chin Chin. Sabi ni Sinsen, shout out Sinsen. Kuya Maki. Si Franstar. Sinsin. Sinsin. Si Franstar po, namundok. Oh, ano, nasa dagat. Abangan nyo na lang po sa vlog ni ano. Nasa dagat si Franstar, pinalipad yung drone niya kung papuntang nasaan Burias. sila ngayon. At kung nasaan ka man ngayon, Franstar, Sama si Karot. Sama si Karot man. Ate Jenny, ano na? Ano na, Ate Jenny, simulan mo na daw, Jenny, sabi ni. simulan mo na. Shoutout sa inyo dyan, sabi ni Kuya Don the Bed. Tagal ay, di man marunong magpalipad. Back to normal na tayo. Oh, Chin. Kuya Manuel, Pakyawin ko sino na ice pangalan cream, di yan? mo. Kung Naon. katabi Oh, bilis ng, na. Ano na, Ate Jenny? Oh, Bilis na. punta ka na dito Ay, po. wala pala, pinayaran. katabi ng baba. Ano daw pangalan eh? Alin? Bayad na yun, ice cream. Anong pangalan ng ice candy? Bayad na Di, ano daw pangalan ng katabing babaeng maganda? Ay, Kuya Born, shout out. Sino sabi? Kuya Born, hello!
Emmanuel Dandal. Shout Ehem, out. ehem, sabi ni Kuya Born. Ehem, ehem, ehem. Palipad talaga si Kuya Born. Batiin mo naman si Kuya Born. Hello po, Di kasi Kuya nababasa Born. ni ano, di nababasa ni sino. Tanungin mo si Kuya Born kung anong kulay ng dollar dun sa kanila. Kuya Born, anong kulay daw ng dollar sa inyo? Tanungin kung may pula. Kuya ni Mar, hello, gandang tanghali. O, Team bilangin mo na Kaway. ice candy mo. Wala man, di man matigas yung ice Hindi, candy. ano na. Kuya bayad na Rescue, Kim. Bayad na daw. Oh, Yun, nagsimula na si Kulay blue. Julius. Kuya Julius, Good hello. morning po. Thank you Hello, so Kuya much Rescue. po. ang ulam po namin ngayon, tahong, lami kayo. Oh, Ate Janichi. sabi ni Bilang Kuya Born, ano daw, green? green, kasing green ba ng Oo. damit ko, kuya? Ano, green. Green. Baka may pula. Kuya Danilo Pizarra, salamat Sir Patingin niya Julius. ako. Baka may pula. Kuya Born. Kuya Joel Steng, sabi ni Kuya Don David, tapos na akong mag-live. Ah, tapos na pala si Tapos Otol. na. Baka may pula. Sabi mo 12 ka. Buti di Kuya ka na, Alamid, buti di ano nasabayan na? ko. Din papak ako. Kuya Jordan, hello. Salamat sa lahat, Joel, sabi ni Kuya Jordan. Tignan natin si Kuya Jordan ng ano. Michael Jordan, shout out. Nag-live akong 9. Ah, nag-live pala si Pulas. Nagpasa ka na. Mano, nagpasa ka na. Kami nagpasa na. Thank you Oh, po. green pala. Kuya Born. Oh, green talaga. oh, Green diba? talaga. Yan, thank you sa pag... Sa pag-green. Yung ice candy ni Yun, Jinjin, shout hindi out. man masarap. Hindi Shoutout matigas. kay Kalayas TV. Masarap yun. Kalayas TV, palipad ka na kaya. Ano man Labas yung- ko na ba, kuya? Ha? Bigyan mo siya. Mamaya, matapos kain. Wala. Ito alam ko yung... Ay, malambot na yun. Hindi pa yun. Lumubog naman ang flavor nun. Ilan ba lahat yung ice candy? Ano? Bayad na yun. Si Jenny, bayad na. Bayad Hindi, si Gini Kay... ano ba? Sa sunod. Bayaran mo po para may vlog ako. Kuya Ruel Molina, hello. Send mo sa Gcash Kuya ko. Born, hello. Net. Oy, kay Jojo, shout out. Kalakas Hello belated po, daw, Kuya sabi ni Jojo. Hello Kuya Jojo, Ayan. ako magbayad, sabi ni Ate Jenny. Oh, siya, Palipad mo binayaran mo na, tong di ba? kaldero. Alin? Bayad na yun, kay Kuya Ruben yun. Ah, binayaran na pala po. Ano na lang, next time. Sabay, pwede nang i-deposit yun dyan. Sa kanya. Ay, wag mo munang bayaran kasi di masarap ang gawa niya pag binayaran na. Emmanuel, Kuya Emmanuel, Dandal, kulang Team na ng gatas. Aswang, kami. Di mag- Silent masarap viewers ang po ako. Kay Kangiti at... Ano? Kaman? Kangiti, kaman kay Kanuto. Ah. Oh, salamat po sa mga silent viewers. Sila gas po, nasa ano, bakasyon. Nasa US. Hello, Don Dubi. Nag-hometown. After Dahil a babig. few months po, Hello daw, sabi ni magiging Kuya Jojo. sponsor na po yan ang Sila gas nag-hometown. Kuya Jojo, shoutout ka to Kuya Jojo. Nasa ano na yan, tawag yan? Kay Jojo, Ay, hello po. Kamusta ano? na po yung wife mo? Up of town. Vince Makulay ang buhay ni Out Badit. of town? Ano ba Out po of yun? town si ano, si Lagas. Nag-out of town si Out of Lagas. town ba? Oo. Ano daw? Ano yun? Sabi ni Kuya Alami. Ay, November to ang balik. Undas. ang dami nang nagbabayad ng ice candy ko. Wait lang, Hello, gagawa ako. Steve. Babayaran nyo. Wala, puro man sila comment. Di man ang Nandyan si Ate Bidang, nagluluto. Hello, ayos. Martis bukas, alam mo na. Hello, Yung po, bris. thank you po. Oh, ganda ng bris ni Ate O. Ate O, uwaw. Ate Uwaw. Ganda ng breeze. Ang pangalan mo pala, Ate Uwaw. Ni Ate. Oh, wow. Aswang po yung pangalan niya, Aswang. Ano? Hello po, Ate Lincoln. Tama ba? Hello, ayos, Martes bukas, alam mo na. Dumating si Inday Merkulis na dyan. bukas. Merkulis bukas, Kuya Jojo, dito. Hello po, Ay, doon sa kanila ni Kuya Jojo, Martes pa lang. Rescue Kim Vlog. Hello po, Ma'am Chin. Mahal ka po namin. Smile lang po palagi. O, smile ka lang. Mahal ka Hello naman eh. po. Kuya Defenders, Social C. Lagas pa out of town na lang. Oh, nag-out of town sila, gas. Nandun sa gitna ng Batolik. Nakatune in po yun, ano yun? Silent viewers natin yun si Lagas. Kasi nagmamaksikil. Bakit walang update si Japper sa Cebu? Mamaya po, Kuya Jojo. Ano, nagpahinga Mamaya. Kuya Jo ng 5 Ng days. 5 days. Mamaya po, Kuya Jojo. Free lahat ng challenger kung anong gawin nila sa channel nila. Mamaya malalaman kung ano rin yung... Kasi mahirap daw yung bibigay nila dun. Ayan, comment po tayo. Kuya Emmanuel, idol ko. Ayun, Team Ah, Kaway, nakasali kayo sa challenge. Salamat po, Kuya Emmanuel. Anong ano pangalan mo? Sabi nila, Dal? Sin. Ate, oh, wow. Ate O.
Wow. 66 viewers alone. At may 15 minutes na tayo. Sinsin po ang pangalan, Sinsin. Sinsin. Yung may school Sinsin. Sinsin nga, sabi niya. 70 viewers, hello. Ate Bago, Maris. may bagong pangalan na yan siya. Hello po, Ate Marie. Bininyagan ni Fransar. Kuya Maki, hello po, Sir Jojo. Sabi ni Kuya Maki, hello. Maria Masi, Hello, Megang and Oh, andyan na pala si Kuya Sinsin. Poloy Andyan sa na. likod. Andyan na. Hello daw kay Kuya Poloy and Ate Kuya Megan. Franstar, tara na. Sa likod daw, sabi ni, Ang ulam po namin, ano? ni Luto pa po ako. Kuya Jojo. Hello, Maki. Sir. Pajojo, shout out. Kuya Defenders, matagal ano pa ganap yun. niyo sa Dahil Christmas? masigat siyo. May Christmas Matagal ba ang party. Christmas? Di ko pa po alam kung ano Don, yung ganap sa Christmas May party. nakita kasi mo ah. Ako nga, pag-ibay ko, nakapila ko Thumbnail sa Kuya may Alfredo STC. Lipa. Good morning, Nakapila ko, Kim nag-ibay. Bawal. Ay, Hello. umuwi ako. Thumbnail daw. Ate Maris, hello. Don. Ate Bidang, hello, sabi ni... Thumbnail. No. Hello, Chin. Ate Bidang, sabi ni... Hello po, Ate Marie. Ate Maris. Ayan. Ano ba basa mo na pala? Yes. Basahin mo. Ayaw mo silang lahat. Halaya sa Ate Bidang, ang init bakam. Masunog ka. Thumbnail Kuya na. Don. Blooming ha? Blooming ang si Bidang. Akbay part 2. Blooming si Bidang. Hello. Part 3 na yun, Kuya Bobby B. Gatso. Ang alin? Kuya Jojo, sabi ni Ate Maris. Oh, karating lang ni ano, Kuya Franstar. Defenders, Nag-ano po yung si andyan na Franstar pala na si Franstar, sabi ni out of Kuya sound. Defenders. Out of bato. Shoutout po sa inyo lahat. Sana yan. wala na talaga mga nag-out of Hello sound. Joel sa likod. Hello. Sabi ni Kuya Jojo. Hello, Kuya Jojo. Kuya Roger, hello, sabi Mainit ni dito sa amin, brand out, maghapon. Ate Maris. Kuya Defenders, hello. Kuya Jojo, God bless you. Ay, wala namang Ano, pa. pakinggan natin si Jen. Ano, Jen? Ano na? Masarap nito mag-swimming. May sino? Saan Malapit maganda lang. Mga ano, Jen, Kasadali. Kasadali. Kasdali, ano ba Oh. yan? Oh, Kuya mo. Ano yan? Kuya Jagger. Hello po, Kuya Jagger. Hello. Kuya Jagger. Kain po, kain. Nanonood, nakamasid lang si Kuya Jagger. Diba, Kuya Vince? Kuya Ruel. Ha? Kuya Masarap Rocky, dito hello. mag-swimming. Kain po kami. Masarap Sino talaga manood na mag-swimming. ako? Araw-araw mo na nakaligo. Baka ikaw, di ka naligo. Kahon. Salamat sa suporta. Malapit na tayong mag-graduate. Oh, Oh, hello Kuya Gatcho. Sabi ni Kuya Jojo. Kuya Jojo, nahihilo na naman. shout out family. High blood na naman. Madagdagan na naman ang Lord taon. Bisyang. Dagdagan naman. Rocky San Siliciano. Kulang na sa Shout out babae. family Siliciano dyan sa Lord Bisyang, Nabwa, Camarson. Yun, shout out po sa mga taga Nabwa. Hello, Kuya Gatcho. Hello po. Napanood naman po ng vlog namin. Oh. Ate Bidang, wala kang pasalubong kay Inday. Kuya Joel, hello, sabi ni Kuya Danilo Pisara. Hello po, Kuya Danilo Pizarra. Hello. 81 viewers, hello. At sa tinagtamsak. Ate Jenny. Kami ni Ate Kuya Maris, Joel. hello po, sabi ni Ate Jenny. Magano din kami ni Kuya Joel, mag-out of town Kalayas, ngayong hello, ano. sabi ni Ate Maris. November to. Kuya Defenders. Ano tayo pupunta? Diyan. Undas baga. Maghikaan na sa simenteryo. Mag-i-bike na lang ako. Para may kita din, paano? Nag-i-bike ako kanina, wala nang budget. Ano sabi niya? Hello po. Ano sabi Ano niya? daw, naligo sa waterpool. Hello, Ate Cherry. Ate Chire, Ganda namin Ausa, ni, shout out. Ganda namin ni Chinchin, sabi ni Ate Cherry. Hello po, Ate Cherry. Ate Jenny, hello. Shout out po mga taga-Cotabato. Malawag. Ah? Hello po sa Lang, mga not taga-Cotabato. Cotabato City, sabi ni Kuya Milang. Manuel. Sana along Yung lang. Yes. Na all blooming. Ate Maris, thank you pala. Tanongin niyo po kung naligo na si Nasaan Sinsin. na si Jenny, sabi ni Kuya Wala pa, Jojo. naamoy ko nga eh. Amoy ano. Kalayas, Wala siya, love you. wala man si Ate Ginny, di na nagpalipad. Naamoy ko. Hello, thank you po sa ano. Nasuporta nyo. At malalaman natin, kasi 5 days na unlimited live, walang challenge na naganap sa 5 days. At malalaman natin yung 5 days na yun kung ano yung pagbabago, kung pang ilan na tayo. Kasi walang update sa idol eh. Yan ang magandang ano. Diyan natin Lingguhan ng update. malalaman kung Maganda talaga, oh, lingguhan. kung pang ilan na tayo. Kasi Tapos natapos malaman kung oh, kick out o hindi. oh, kasi natapos tayo nung 15 tas 16 to 20 ay walang update. Ricky, Kaya shoutout po. malalaman natin kung pang ilan tayo. Number 3 tayo nung ano. 7 days. Number 3 tayo nung Naol, nag-duty. 15. Papalipad daw si ano, si Yan. Putput. Ano? Wala yung put-put. Yan ang Ah. papalipad sa akin. Papalipad daw. Kuya Hawk, hello! Put-put. May sudan ate Nakatapos video sa'yo. at Inday, matinding sa
magaganap dyan sa site. Yun. 84 viewers, shout Walang out. magaganap kasi walang kuryente. Oh. Brown Kain out. po! Ay, hindi pa pala. Nagluluto pa po. Si ano po, si Parson po tapos si Inday, nag-ano na, nag-check-in na. Nag-check-in. Salamat po sa nakatune in at sa mga suportan nyo po talaga. Maraming salamat. 84 viewers, Bye. shout out po. Paalala nyo, baka makalimutan natin na unlimited pa. Manali tayo. May 20 minutes na po tayo. Bilis lang ano? Oras. Ay, hindi na yung kasali sa ano? Wala. Unlimited. Ano, one hour na lang to. Gandang tanghali sa Ni Mahal beautiful Tichi, viewers, shout out. sabi ni Hindi Kuya ko yun. Bar. Sabi ni Ate Maris, Kuya Rocky, hello, sabi ni Ate Maris. Gandang. Gandang ano po kaya nakadalawa Bar? naman tayo sa loto. Ano pong, Ano, ganyan. ano daw pong gandang, sabi ni Gandang Pilipinas. Chin Chin. Gandang damit. At ang mag-swimming na Kuya Hawk, hello po. Mainit. Gandang Alok Pilipinas. ng swimming. Ay, bumbahan ko yung drum. Oo. Hmm. Alam mo, Requested ni ano, ni Chinchin. Sino daw gustong Oh, sino daw magpa-swimming? mag-sponsor ng pa-swimming? Para May pasok ka, wala? Wala. Ngayon, maghapon. para yung problema ni Chinchin, Bukas. makalimot-limutan daw bagya. Oo. Namumroblema to eh. Oh, na-problema si Jen kasi yung bahay niya daw, Ready laki-laki. Fenders. May model kayo dyan sa likod. Opo. Meron. Na-problema si Jen kasi yung bahay niya, Marami malaki tayong daw. swimming dito, dyan o. Sobrang laki daw ng bahay niya. Walking distance. Practice sa sa'yo Diamond. Lapit tayong kasali. Magkano interest ka sa dami? Kaya lang daw, ano ka, Ah, swimsuit. 2 piece. Wala, hindi nga ako nagpa-pageant. Hindi. May tanong si Kuya Jojo. May mag-sponsor ng Oo. pa-swimming, pero Bayad na po ni ano, Kuya Robin. Kay Kuya Robin po yun, Kuya Jojo. Kahapon na nag-send po sa Naka-reserve akin. na. O kaya nyo, payag ka? Nag-send sa akin si Kuya Robin. Tapos Exclusive talagang yan. yung pina-snack po yun sa live ko kahapon. Tapos Wala. nagbigay ako dito ng 200. May 100 pa na natitira. Ganito nga. Tutupis O ano, nag-commit ako. John sa Hello, kamusta po? Magtotopis pag Mag-swimming na kayo mamaya. John Santos, shout out. Gagatcho. And magandang. Ayun si ano nga, si Travel vlog, siya na. Yun! Julius, salamat. Payag ka. Ano? Yung ipapalipad daw ni, yung ipapalipad daw ni Putput, ipapa-swimming na lang. Pa-swimming na lang. Ah, payag ka. Wala mo. Pero may kondisyon. Si Chinchin, Wala man nga daw kas. Kas. Sabi ni Jong, wala man daw kas. Yung nga daw ipapalipad. Shout out team Pahuway from Jeddah. Wala na. Hindi na po Travel pasaway, vlog, pasaway. hello. Kuya Travel vlog. Ingat po kayo dyan sa Jeddah. Team John pasaway na Santos, po. hello. Mga sutil. Si ano po Kuya Jojo yun? Si kay Kuya Robin po yun, Kuya Jojo. Wala nga Kuya Jojo, burnout. Wala po Lobat din kuryente. Thank you, thank you sa palipad. Walang Kanta kuryente. ng Migan. At Wala, di. wala po Kuya Jojo. Di maka-edit. Yung vlog ko wala na. kuryente dito. Burnout. At dahil walang magawa, magsiswimming tayo. At ganito lang po yung live namin ngayon. Wala. Wait lang, nag-withdraw pa ako sa bangko. Ay, thank you. Thank you, Windows Kuya. Kuya Windosan, hello. Thank you po. Hello po. Kain, no? Sana all, pa-withdraw na lang. Hello Kuya Windosan. Thank you po. Silak sayo, pahinga, balik tayo. At pagkatapos ito, kainan na, tapos balik na kami sa ano sa trabaho. Swimming na Ah, swimming. nag-withdraw daw siya Tijini pang Thank pa-swimming. Thank you. Paring Magkano ang Julius. budget mo din pag pa-swimming? Thank you daw. Call Julius, sabi ni Kuya Magkano ang Jojo. budget mo pag pa-swimming? Thank you Windosan, sabi ni Kuya Jojo. Windosan TY, sabi ni Kuya David. Papaswimming si Jin? Ha? Papaswimming. Ikaw yung pang-swimming? May budget ka baga yung bintang mo sa skin day. Oo. Gusto mo magkapera para may pang-swimming. Yung lupa mo sa harap, sanla mo muna. Ah. Ayan po. Tinuturoan na po ako nilang mag-ano. ganyan. Yung ano mo Ano ba, po? yung skin day mo? 23 minutes. Kuya Vincent. Paring Jojo, May hello. sasagot Miss din you. sa swimming, basta nakatupis ka maligo. Oo. No way. Ay, wala nasagot siya. 99 viewers, hello. Okay lang kahit nakapang-majorit ka maligo. Windosan, Wala, salamat wala. sabi ni Kuya Danilo. Gusto mo, nakapang-majorit ka maligo. Busy lang paring Julius, sabi ni Kuya Jojo. Chin. Super ganda ni Miss Chinchin, grabe, artistahin na. Sino yan? Sabi ni Kuya John Santos. Daw pa Kuya Jo. Uy, kaya Kuya na. Bert TV. Kaya na. Hi Chin, sabi ni Kuya Bert TV. Hello po. Kaya mo Kuya tayo. Bert. Kuya Born, hello Kuya Born. Kaya na. Ah, Kajawil. Marami ko. Ako na nga lang magkakausap sa Eh, kanila. sabay na tayo na. Hello po Kuya Julius. Ako din, busy na din, paring Jojo. Julius, kain tayo. Ang ulam namin, kalaban ko, tahong. Yan na naman. Mr. Fitness, Wabi Official.
Wash out, Lodi. Support. Oy, salamat po. Tsaka na mo. Salamat po sa suporta nyo. Dali na, napakataas ka rin. Naglublog na kita. Hindi ka mo sa araw ha. Di sa ararama. Ano ka ako? Kuya Bert TV. Wala pala. Saan at hindi. Wala pa po. Hi Tintin, maray na aga. Hi Tintin daw, maray na aga. Sabi ni... Maray na aga man po. Hello po, Mr. Fitness. Yun na, yan na sinasabi ko yung loading na yan. Ayan, ganun. Ayan na. Ayan na yung sinasabi. Ka-alright kalaban ng tahong. Milindol. Ate Chi, hello! Like Kain and na, share kain na po. po, kain. Ito. Ano, kumain na Sabi ba? ni Ate Chi. Ate Chi. Tubig. Kasuki Margie. Hello po Ate Margie. Kain po tayong lahat dyan. Sa 106 na viewers at sa mga silent viewers. Kain po tayo. Mamel, madukot mo ha. At malapit na yung malapit nang mag-top. Kaya Dependers, ano ulam nyo? Tahong po, Kaya Dependers. Tahong. Kuya Jordan. 3 minutes, sabi ni Kuya Jordan. May 26 minutes na po tayo. Tayo dako. Tanong ko, kasama niya mag-swimming. Saan? Sa dali. Papaswimming na chinchin, yung pinta sa iskindi. Minutes. Kuya Bert, may Pagka sa update palaran ba ko si talaga Idol yun. Jappers sa Nakatuwalid gabi? naman ako sa pagkayo. Wala po, ngayon po, mamaya pong gabi yung update ni Idol. Enjoy eating, Ano, everyone, Chin, sabi ni napasiling ka, Kuya Chin? David. Oh, amo ko Uy, no. kakain! Paswimming na. Yan, kain po tayo. Yung preview nyo ha, baka di napasa. Kuya Jubilee Espanola ba? Espanola. Yun, Tol! Tol Julius, salamat. Kaya Diyos. Tarig na ako, sumago pa. Ano height ni Chinchin, sabi ni Ano yan? Sir Fitness. 5, Kuya 6 Bon. yan siguro. Yari na naman si Gatcho dyan sa ulam nyo. Ino na lang ng gamot. Ako ni Carla. Pa-jacket loads. Ako kasi. Ayan po, may jacket na po si Mr. Fitness Swabi. Kuya, may ano ka na po? Kuya Fitness, may jacket ka na po. Sarap talaga yun. Salamat Kuya Gatcho. Sabi ni Tol Julius. Hello Maji, sabi ni Kuya George. Kuya Bert TV, si Vince in love. Ayun na. Naka Kuya Gatcho, baka sumakit pa. Yan. Na. Pero well, muli na Iba thank na you, kumakit ang bagot na Julius. busog. Salamat po, Tol. Salamat. Ng gamot. At sa lahat po, salamat po. At kaon. Kuya Bern, salamat. Bakit na nga pa, Salamat. tapos Sa butang lahat. pa. Kay Kuya Jojo, salamat. Kuya Ami, salamat. Lahat po kayo, salamat po sa inyo lahat sa suporta nyo. Tatanggalin ko. At malalaman na namin natin yung update. At may aabangan na naman tayo mamaya. Masarap kayo iniiputan. Napasensya na kayo, walang sayawan, walang kantahan. Run Gawa out kasi. ng brand up. 6 to 6 po ito, kaya kagabi nag-charge na ako. Kasi alam ko malulubatan. Sana all, nakachard. No. Kaso mahirap nito, kung malubatan na nag-i-edit. Ako nga, nag-iinit. At Ba't na- kain po tayo. Yung iba kasi ibang challenge eh. Oo. Nga, di maka-edit. Okay na, si Chinchin. Kakanta ka mo. Adi mag-gown, dari mag-swimming. Mahawatak. Subukan mo sila. Tuloy na sinang swimming din. Sinibong nyo na ako. Yung kaya nga skin din ni Chinchin, yan ang pang ano daw, Oh, pa yung swimming. binta Yung binta. Scarot. Nalogi pa. Kahit ako nag-i-bike, sasama ako. Swimming. Si Karot. Wala kayo. ano? Scarot. Salamat Hoy! sa budget. Mamaya na daw ka. Alam mo Ha? budget. Regalot. Kaldero na lang. Ang karot pala eh. Mamaya na lang. Silo, ringin ko. Kain po. Ay, baka sobra ka ng ano, oras. Ikaw, tenit lang. Parang di sin oras. Nasa ano pa lang yan, 30 minutes. Ha? Kaya France daw. Ay. Ang masama niya, si Jinjin ang maganyan ni Tilo. Oo. Yung sabi ko sa'yo, lo. Lo. Tapos ikalo. Lulo talaga si Tilo mamaya. Ang problema ko, hindi na magtakma tayo. Hmm. Bakit ka na no? Comment lang po, comment lang po. Kain po tayo, kain. Yan na si Chinchin. Ilang minutes na, Chin? 29, 30 minutes.
Ayaw mo na, nahihilo ako tapos ganito pa ulam. Kain po tayo, kain po kayo Jojo. Kain po tayo lahat. Tahong. Ubos na yung plato. Kumabi, tikman mo ba? Kumabi. Matahi vlog na. Kuya Joel, hello, sabi ni Kadon David. Hello, Kuya John David. Hello. 100 plus na viewers po. Kain po tayong lahat dyan. Tol Julius, kain. Kuya Born, kain po. Kain na po, kain. Kumain na ako. Ayaw man magbuka nito. Hi, Chin Chin. Di ka nang... Pakipot yan, kaya ayaw bumuka. Ayaw man. Pag ayaw bumuka ang tahong, pakipot. Kay Jojo. Hindi ka na nagmamayaw. Sabi ko sa Thank you, Jin. Ano? Ayan. Iwan ko. Hello po, News Oli. Nakakilala niyo ako. Ah, Chin-chin. Ano pa? Di ka. Nag-stop na po ako. Busy na po kasi ako. And nag-join na rin ako sa sa media. Pero pag pwede naman 33 balik minutes. doon. Kasi doon din naman ako nag-start. mainit. Mainit. Nag-isap na mag-majorate. Plano mo, Tol. Tapos ka na. Manaw mo na ako. Kain na po. Kain tayo. Ugh. Tahong ni Carla. Tubig lang sa akin. Kaso may ipot. Hindi man yan nililinisan na. Ganyan talaga, yan yung taba niya. Kain lang yan. Ipot nga na Andyan nga ang Ano sarap. yan? Yung... Ganyan talaga. Ano yan, utak? Yun ang pang kinakapit nila sa ano. Yung mabuka, kinakaya mo, sinusup-sup mo pa. Ito, ako. Yung balot pa ka, maraming balayibo. Sinusup mo pa. Hindi man lang ako kumakain nun. Ito, may Ito po. Paniro ikaw, Jin. Jin. Lamisa kasi kinakainan, hindi inuupuan. Mga kayong bangko. Yun o. Gana kayo sa mga bangko sabi ay. May kanin pa. Matuwan tarawa din mo. Oras, Tol, oras. 32 minutes. Happy Ay, kumakain pa po Fiesta, ako. thank you. Nels Olin, shoutout po. Bawal naman to. Uy, hindi bubo ka tong isa. Palpak mo. Ulam. Yan, saka di bumuka. Ilaw yan. Ilaw yan. Hindi kasi hindi pa yata na ano masyadong ano. Kumulok. Ikain mo na, di mo na pagkara. Iman yan natin. kino. Hindi na yan nilinisan. Kasama na yan sa buhay. Ito saan natanggal? Yan yung nasa... Wala. Hindi nga, kasi ano yan yung... Ganito. Diretso yan. Hindi yan Ito dumi. kuya oh. Yan nga yung nagdadala. Lumot Yan yung lang yan. pandikit nila sa ano. Hindi dikit nila sa Kung ang kahoy. tao may kilay, yan din yung kilay nila. Dila yan. Hindi man yan nilinisan na yung... Kalukuhan nito. Oh, ano sarap na sarap ka sa dila. Hindi. Tapos na po, Kuya Don. Kaya na, Ji. Kain na, Di. Magtuon ka. Yan na. Sobra alam ka mo. Kulang sa taba. Ikawan muna sa Ano? Oh, mag-modeling ka na daw, Chin. Oo. Magpapabayad sa video yung nakuluan. Ibang klase man si Chin kumain ng tahong. Ang kinakain niya, yung shield, yung laman, natapon. Oh, tilo. Isa din yun. Tilo. Tilo. Kumakain, basbag. Kumakain to. Si Bebe. Oy, Kuya Bros! Shout out! Shout out. Ano pa kayo, Bruce? Mr. Suabi, shout out po. Ate Chi, ayan, ganda naman ng mga ladies dyan. Ay, isa lang po ang ladies, chin-chin lang. Ibidang, ano naman yun? Oldies. All this time. Senyor, adi, senyor. Senyor, citizen. Oh! Ano daw height mo, Chin? 5'7". 5'7 daw po height ni Chin Chin. Kanina 5'6". Tumubo na. Mamaya 5'8 na yan. 5'7 na kasi Oh, sabi ni Kuya Robin, mag-invite ka daw, kain. Kain po Kuya Ruben. Sino yan? Kuya Robin, libuon. Hello po Kuya Ruben Liboon. Ayan, thank you po sa Ay, nag-invite po sila, invite po sila mag-swimming. Invite ka po namin mag-swimming. Wala kang budget. Kahit walang budget. At least Yung mag- budget Meron, tayo, yung binta nga ng binta. ice cream, hindi. Ice cream. Nakailan ka kahapon?
Ilang araw ka nang tindang ice Salamat candy? kay Kuya Ruben sa Ay, Kuya Ruben. Siya yung sponsor ba ka ng ano, ice candy? Kaya nga. Yun, thank you Kuya Raven sa pastak and also sa ayan. Thank you po sa pizza. Candy ko. Sa, ano, sa balot. Salamat ka, Ching. Doon sa pabitsa. Thank you so much po. Oh, nag-comment na si Kuya Ruben, no? Yung binta daw ng ice candy, yan daw. Ay, grabe ka, wala ako sinasabi. Ako ba na? Oh. Hello, Sir Ruben, sabi ni Kuya Jojo. Grabe kayo. Kumukha daw ni Jinjin si ano? Huwag mong Charlene itapon yung Gonzalez. laman. Di naman yan ginaano, Chin. Kinakain nga yan lahat. Hello daw, pero. Ako na kay Jojo. Wala, hindi ka mabusog ng ginagawa. Yung buhok mo, laylay na sa kanin. Yan dapat itapon. Bagla na yun. Ay, comment po kayo, yung mga kumakain ng taong. Tinatanggal ba yung yung pinakailalim na laman? Chinchin kasi, tinatanggal yung bituka eh. Ay, hindi. Bito. Wala mo yung bituka. Lumot yun. Oh, lumot. Ganyan talaga yan, di yan lumot. Tinatanggal ni Chinchin yung pinakalaman talaga ng ano, tahong. Ay, yanap to. Nakapugot na naman. Ayan, oh, Kuya Bro, shout out. Ayan, mas Kuya Bro kain. Kain po kayo. Kuya Bruce, kain po. Kain po kayong lahat. Sarap po. Init ay. Wala na. 36 minutes. Rostol. 36. Ayan, habol po sa mga gusto pong magpakulay. Kulayin niyo daw po yung Ah, di po ako pwede mag-live kasi yung ano ko, cellphone ko, ano lang nga, 2% na lang. Si ano, Franstar po, mag-live next. Naka-challenge po sila. Di din ako maka-live, lubat. Burnout. Wala na nga, buti nga naka-vlog pa ako kanina doon sa site, sa Nagtalin. Lubat na yung ano ko, camera. Ang GoPro. Di ma-charge. Chin, how are you doing? Sabi ni Kuya Bruce. Eating, Kuya Bruce. Eating. Going to eat, Kuya Bruce. Eating. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Kuya Bruce, si Chinchin, iba man kumain ng tahong. Yung laman, tapon. Yung shell, nguya. Pwede rin daw. Mura man kagpagi. Kuya Bruce, kain po. Lowbat na ba, Vince? Lowbat kid, Kuya Robin. Wala, oh. Wala. Lowbat. Hindi maka-edit. Lowbat. 101. Shout out po. Ayan, salamat sa mga nagpakulay. At sa mga magpapakulay pa. Kuya Ruben, kain po Kuya Ruben. Available po yung comment section sa $sign. Click lang po. Diba, Chin? No? Anong oras tayo? Anong oras mag-swimming? Pagkatas ng live. Gabi ni Kuya Bruce. Ah. Wait lang loading. Ano update sa challenge, Jenny, Chin? ano na? Nakasit na Jenny pala. Magpapaswimming. Siya, Ate Jenny? Ate Jenny, Nag-withdraw nga daw eh. ikaw daw magpapasini. Swimming. Oh. Swimming na po. Sagot na rin Chin yung kasadali. Sagot ko na yung discount. Ka-close ko naman yung ano dun. Ang alin, wala man dyan discount. Meron! Meron! Para, hindi. Close ko man sa loob. Salamat, paring Jason. Sabi ni Kuya Robin Buon. Danilo Bizarra, shout out. Ka-close Hello po ko Kuya naman Ruben. sa- Kaya mo saan kumain? Ala update sa challenge. Chin daw. Ayan o. Ah. Yung pusod, yung natatanggal naman yun, yung balahibo ng tao. Oo. Hindi nga tinatanggal yung balahibo Ate, ng tao. graduate siya niyo, Tilo. Kasi, si Bidang tinatanggal din yung ano ng tao. Graduate siya manguba, Tilo po. Alam ang tahong, masarap pag may mga balahibo. Tilo, musta ang iyong Ang ipon. blood pressure? Ano yung manok? Tilo, kumusta rin yung blood pressure mo? Sabi ni Kuya Ruben. Hindi man na high blood. Gusto ubusin yung balot. Buti hindi na. Kapon. Isipin mo nga nung Apat dati, na kain niya. bumili yan ng, 15 piraso. Sabi na, ubusin ko na. Grabe yung estilo sa ano sa balot. Dati nga nagmukbang Next kumain challenge ng ano. si... Bumili 15 piraso. Isang tray nga, kulang. Si Kuya Bruce, may sabi. Next challenge, si Rika, i-recommended, sabi ni Kuya Bros. Thank you po Kuya Bruce.
May 39 minutes na po tayo. Richard, shout out po. Pag mag-out na. Next live po si Danilo, Tatay alright. Frankie. Sabi ni Kuya Bruce. Tatay Frankie next live. Sino po si, si Pangulo. Tatay Frankie, Daniel. Danilo, hello, sabi ni Carobin Libuon. 40 minutes. Shout out po. Init yan. Grabe mo, init eh. Binulyong na, tahimik pa. Wala man ang hangin. Kakapat ng damit si Kuya Puloy. Ano Apat to? na damit. Pantay dito. Ang dagat nito parang sunod pa. Walang galaw. Walang mantikang tulog. Ang dagat. Sarap palang lumangoy mula balatan ng barias. Oo. Dito kabalatan sumisid. Doon ng Dati nilangoy ko yan eh. ang ano mo. Yung lugar nila tilo, ano? thumbnail. Ramuan. Karamuan. Nilangoy ko yan eh, mula pier. Ray, gatso. Tapos nung nasa kalagitnaan na ako, napagod ako, bumalik ako. Yun lang. Oo. Oy. Kalagitnaan na sana ako, malapit na ako sa ano. Blooming daw si Chinchin, sabi ni Kuya Bros. Palagi pa akong blooming. Napagod ako, bumalik ako. Langan ligo. Oo. Wala ka. Ganun pag blooming lang. Doming si Chin, sabi ni Kuya Bruce. Kuya Ruben, Ate Yole, shout out. blood pressure si Tilo. Grabe lang kumain ng balot. Tutok nga yung ano. Hindi pa siya kumakain na yung Nag- unti-unti. Hmm. Tak! Hindi yan. Balat. Kinuli. Grabe yan sa balot. Suka. Sipin mo nagbili ng 15 piraso. Hindi nga yan. Doon kay kanya sa Bulacan. Dito. Nagpaalaman. Kinalabit pa. Kaya yun, ubusin ko na to. Ako, tiraan mo sila. Ano naman na. Oh? Okay. Pero masarap kasi yun, Lolo. Masarap na. Nakailan ka kahapon? Masarap ang tama. Binili yung atin. Apat. Tama ko ating sisiw. Malit yung Oo. sisiw. Tama. Ah, di mo siya ma-high blood kahapon Ate kasi. Jenny, sarinig ka. Oo, kanin ko. Maupuan. Ate Yoli, hello po, sabi ni Kuya Ruben. Hello po, Ate Yoli. Hello po. Cash out. Kuya Bruce, hello, sabi ni Ate Jeannie. Kuya Jordan, Subukan ko. Ako 4 minutes. mo na. sabi ni Kuya Jordan. Ako magsendi. May 41 minutes na po tayo. Ate Jenny, hello, sabi ni Kuya Bruce. Wala na 1% na lang. Robin, hello, sabi ni Ate Yoli. Ngayon pa naman yata yung parcel. Tawag pati yung rider. Ako Sarap pala. ako. Ito. Hindi na yun. 4% po. May pa ba? Kuya Robin, hello, sabi ni Ate Yoli. Marbi. Dapat ano, Malboro. Oo, mag-usagal ako ng powerbank po. Pag ano uli. Yung guys sa akin. Pag Sarap pag yung Marlboro. nagbibiyahe kami, nalulubatan ako. Nalubat. Balot naman dyan, balot. Ay, kay Kuya Robin, nagtatanong siya. Sabi, kumusta daw yung balot? Hello po, Kuya Robin. Car. Salamat ka sa kanya nung Ay, balot. usap. Salamat ka sa kanya. Hello po kaya Ruben, gusto ko ng balot. Tatok na kami balot. Ano daw ang gusto mong balot? Yung kulay pula o yung kulay puti? Yung puti. Hindi. Ayaw mo ng kulay pula? Dilaw nga. Yung dilaw sa loob. Yung pulang nasa loob. Paano? Yung bubuk. Pero, yung bubuk. pero ano daw, challenge sa'yo. Di natatanggalan na shield yung balot. Diretso Di na mabalatan. Sawa. Ano yun, sawa? Isang linggo sa ospital ka. Di mahirap ito Kaya pag kahit kumain dilaw ka. nga. Masubrahan. Masubrahan. Delikado na yan. Hmm. Lalo pag uminom ng soft drinks. Ate Bidang, Ilalo darating yan na ano. yung Kung gutom yan, kumain ng kakulab mo, marami. si Inday, Tapos sabi yan. ni Kuya Ruben. Oo, Kuya Ruben. Parating na lang. Sinundo ni Parson. Kanina. Mamaya pa sila. Ang mahirap nito, Kuya Ruben, Mainit. pag mainggit si Ate Bidang. Kasi wala si Kababi. Di Tapos si man. Inday ata sa kasi Parson dyan matutulog sa kanya. Dito oh. Kubo ng tilo. Di dyan nata kabilang kwarto tapos siyempre Hmm. Ay! marinig ni Ate Bidang. Pagkatapos daw ng live, mag-swimming na daw. Kami na? Oo. I-prepare mo na yung ano mo. Ano Attire. yung mga ano? Swimming attire. Yung dadalin. Yung Ay, swimming mag-swimming attire. kami, mag-swimsuit kami. Ah, yung swimming Ay, attire ano mo. ba yan? Yung mag-swimsuit. Kuya Ruben. May Nagtinda si mahiwagang Chin swimsuit Chin, ako ice doon. candy. How much? Yung swimming Saka si attire. Chin Chin. 5 po. Ay, yung ice candy Ay, labas yung ko. swimming dali mo dito, bayad pati yun. Wala na, tunaw na. Tulaw na yun. Yan pa Kuya Robin yung ano yung tira kahapon. Kukunin Kasi niya ni alagang Chin Chin yung 200 swimsuit yung niya. ano, yung ice candy. Ubus na lang ano, Kuya Alagang Bruce. 100 yung ano, Magkano nga yung skin day? 5 pesos. 5 pesos isa, Kuya Bruce. Kasi Bayad na ubus yun, bayad na yung Ubus na. ngayon. Pwede pa naman sa susunod. Kuya Ruben, halo-halo masarap. Kasi mainit ngayon. Brand Kuya Roger, hello. Parehas na si Roger, Chin Chin. shout out. Si Badit na hindi mo.
Parehas doon. Iba din si Chinchin di marang maligo. Di ako na Bilibon. Chinchin makita. Naligo dyan sa kanila. Magtupis. Hindi yung ano. Tamad maligo. Di man kasi magpapakita siya. Magtupis Hindi, na. nagwiwisik-wisik lang. May sinasabi si Kuya Ruben eh. Ano sabi? Magtupis daw kayo. Oo, Kuya Ruben, magtupis kami. Sasagutin mo. Bros, may kamakilam siya sabi ni Ate Yuli. Magtupis pero baliktad. Pwede. Yung maliit dito sa harap. Ganon, lapit lang Kuya Ruben. Baka sabihin nyo, tupis, magdala ko ng dalawang isda. Nangaya nga Chinchin, mag-swimming daw. Yung binta ng ice cream. Graham Chic daw, sabi ni Mayura eh. Mayura, hello Mayura. Wala, may sakit si Mayura. Get well son. Mayura. Ayan na. Ay! Good afternoon, Team Bawa and everyone po. Gusto na po. Anong flavor nito, Chin? Ngayong lahat dyan. Anong flavor Pari. nito? Santa mo na. Tingnan mo, palis na nga. Prefer. May lang. Hello po. Adiman. Kuya. Kuya James Q, hello. Ingat po kayo James Q sa work niyo. Bugos, maligo Yung ka asukal na. mo kasi pula. Hello, Jami, sabi ni Kuya Don David. Dadagdagan ang Hello. lasa. Jami, gusto mo ng ano? Skin day. Asukal na pula. Bawal yun yun. Salamat, Sir Ben. Bawal ba? Thank you, Sir Tapos Ben. ano, Baka gusto niya. May lagnat. Kaya pwede niyan. Baka gusto nga. Sira mag-swimming kung may kasama nakatibak. Sabi ni Kuya Ruki. O yan, nakatibak. Tapos yung nakatibak, lalaki. Kahit hindi magkatibak, basta Lance ka na, magpa-swimming Jami. ka. Sabi ni Kuya Don David. Nakatibak lalaki. magpapampers kami pag nag-swimming. Mayora, hello. Sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Hindi pwede mag-arang kami. Hello sa lahat. Swimming. Oh, 46 minutes. Malapit Doon, na. Sa kanal. Malapit na tayo mag-out. Mga 50. Ano kung bangko na yung ano? Bawal ko yung may ubusi po na. Sige, bawal. Ito na yung ano? Alam yung sandaan? Sarap nga. Ano lang natira dyan? Si Kuya Puloy. Ayun o. Pero mo ka po. Ayun. Saka si Ate Mayang. Bigyan. Doon sa kasadali, dala mo yung iba. Oo, saka sa dali. Kuya Puloy, ha? Ayan na ba na nagtitinda na to? Paano maubos yan? Siya nagtinda, siya nagkikain. Oo. Masyadong Saan Nasa si duty sa Palawan. Palawan, Jamila? Sabi ni Kuya Bros. Nasa duty daw. masyadong masarap. Sir James Q, hello po sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Hello Kuya Danilo. Mayura, musta na yo? Sabi ni Kuya Ruben. Kamusta ka na raw, Mayor? Sabi ni Kuya Ruben. Medyo okay na Kuya Ruben. Kuya Bon, wala yata Ba't nakasum? si Rini. Kuya, may Nakasum. ka pang ano? 50, kuya. Uy, madumi Sumwa. Kuya, Bukas naman. Bila. Ano na? Ayun. Huwag mo na kasukulian. Yung puro ice candy lang yun. wala nang ukos na. Maganda lang, magtinda ka ulit. Magluto ka ulit. At least Boy, may ilagay mo sa baba. may deposito na dyan. Kasi kay Kuya Ruben ngayon. Pag magdawa ka ulit, Na yun. pwede mong ilabas ulit yung Ay, kung ano mo daw yung tupis mo. Ilan ang naikon mo dyan? Pang Hindi ko ano po na alam swimming. Kuya Bruce na sa bahay ako. Malamig, bebe. Dagdagan. Quarantine daw, quarantine. Sino? Sabi Ah, ni Jamila. Opo, may sakit po Sobra siya. ng ano, kompetisyon. Kuya Born, ice candy po. Kuya Ruben, ice candy. Kuya Jojo. Kuya Danilo, ice candy po. Ikaw mahampas na talaga sa kanina. Online. Parang ano tong kumain, sagupsop na. Tumutunog. Mainit. Burn out, walang palipad. Opo, wala pong ano, wala pong kuryente ka Jojo. Walang kuryente. Kaya nga kanina naglo-loading kasi dito lang yung gamit ko. Yan, may 48 minutes na tayo. Kaya Ruben Lebuon, ikain nyo na lang kami. Yun, ikain nyo. Si Vince, sumasagot, tumutunog. Sarap. Kapon, nakadalawa ko dito kapon. Oh, Maingay kumain si Kuya Vince. Mas masarap to kapon. pares lang naman yan. Hmm? Pares lang. Lasa yung ano, asukal na pula. Lahat ng puti ang ginamit dito. Yun, Team Kasangga members, hello po. Shoutout. Pagtingin mo, parang panis. Ganyan lang. Mr. Fitness, Chinchin, ano pinakain mo? Kuya Dodong, hello po. Yun, 49 na. Lapit na, 10 minutes. Oh. Shoutout Team pa Hawaii.
Sabi ni, Halo ako, kuya. pa-jacket naman dyan, please. May jacket na po. Init kasi, init. May jacket na po kanina pa, Kuya Fitness. Mr. Suabe, shout out. May jacket ka na po. Yung mangga na kinarasan ng kilo. Ha? Pula yung mangga. Mga nito, yung Thanks powder, sa ano? kapote. Opo, maraming salamat din po sa pag-tune Yung in. powder. Maraming salamat. Ano yung nasa lata? Yun. Dapat yung ano. 50 minutes na po tayong naka-live. Tandaan na baka May sumubra, langka. makit out. Ako po cocktail, madami lang. Tapos Ya, ano? Yun ang ginagawa namin, no? Ganda kami. Sarap yun. Salad. Opo. Mukha ng buko. Kanino bahay ngayon ginagawa ng pahaway? Sa kay ano po, kay Crystalline po. Kuya Fitness, kay Crystalline. Ate Elisa Manuel, hello po, sabi ni Oh, Kuya skin Ruben po Libo. kayo. Nawala na. Sarap po eh. Init kasi yung sarap. Ate Gladys Campo, Team Kasangga members. Hello po. Hello. Hilo ka, kuya, gato. Nawala na yung hilo. Ate Jeannie, hindi ako makapalipad, walang kuryente. Oh, baranout ka sa Ate Jeannie. May naandita niyan. Oo. Ayaw mo lang Ate Jeannie. Pwede naman sa sunod. Sa Gcash ko lang palibad-bot. Laman Gcash ko. Ate Elisa, bigyan mo ng shoutout, sabi ni Ate Gladys. Hello Ate Jeannie, sabi ni Kuya Dodong. Lilibit sa Monte, hello po. Kuya, dodo. Sis Gladys, hello, sabi ni Ate Yole. Support management team Kasangga, hello. Ate Jeannie, sa akin na lang, sabi ni Kuya Ruben Liboan. Pa-jacket po. Op. Ayan, may jacket na po. Paring Jason, kailan ka ba babalik dyan sa Paranaque? Sa ano pa po? Nung nasa Manila pa ako, pumunta ako dun sa tito ko. Habang walang gawa kasi tumutulong ako sa kanila kasi nung mga time na nasa Manila po, sila rin yung nag-ano sa akin, tumulong. Siguro po pag na-opera na si Mrs. tatambay ako dun sa tito ko. Paranaque. Sin, gawa ka din channel. Vince, may gamit si Crystalline. Ano? May gamit daw Vince ano? Crystalline. Gamit. Ating Majelo sabi, Ah, sleep Vince, ako may ulit gamit. mamaya. Ingat. Opo, salamat po kaya Jagger. At pahinga ka muna dyan. Pahinga ka muna po. Para malakas pag ulit ng trabaho. 52 minutes na. Ingat po kaya Jagger. Team Kasangga, shout out. Asan si Kuya Noli? Nasa ano po, nasa Bulacan po si Kuya Noli. Nag-update po. Nag-update daw si Kuya Noli, sabi ni Ate Bidang. 53 minutes na! Alice Manuel. A little bit. Shout out from Saudi. Yun, shout out po dyan sa Saudi, sabi ni Beats. Ano ba? Yan. Alam niya, no? Kuya Jordan. Beat GB Eats. BHG Beats. Kuya Jagger, hello. Shout out. O, sige po. Ayun. Mabait talaga pa rin. Palipad na po! So, salamat po, Kaya Rocky. Karot ang si Karot, kumakain si Karot. Tumataba na si Chinchin. Sabi Yan, ni okay, hello. Kaya Dalilo Pisara, saan ka? Karot. Ah, dyan po. Kumakain. Kararating lang nila. Galing sa ano? Kuya Dani. Wala Gusto tayo. ko sa ice cream eh. Shout out. 54 Yun. minutes, shout out. Sunod po nito si ano? Si Kay Frankie. Tari Frankie. Opsay. 54 minutes na. Pisting, kurente, lawat no. Edit. Wala pa, alas. Buti nga, may dito dati nung pag-brown baga, pati dito, wala.
Tama yan. Para maka-edit. Tapos pagbalik ng kapuli, balik. Lobot na cellphone mo isa? Ang tabangan. Yara ako pag ano. Baby, pinatay. mainit! Daddy Frankie, oh. May sinasabi si ano, Kuya Fitness. Franstar mo sa na apam mo sa Bohol. Kaanat. Ate Elisa, hello. Yung apam niya. Di pa bumabalik. Next month. Baboy na bigo. Ilang taon na? Ilang taon? Bye bye everyone. Lock to work na. Back to work. Opo. Salamat po sa pag-tune in kay Don David. Back to work na daw si Don David. Thank you. 55 minutes na tayo. Out na tayo pag ano. Sana all my apam, Kuya Franstar, sabi ni Kuya Dudong. Yung kinuskus niya sa mukha mo, yan daw. Nakuha ko na yung yellow, nilagay ko na sa Nagtanis mukha ka ko. at may ilaw. Yung bibigay bidang yung kinuskus niya sa mukha niya. Salamat sa jacket, sabi ni Ate Elisa. Nailo kasi ako. Hindi, grabe yung init eh. Wala pang hangin. Mag-usul-usul ako. Kaya ganun, para dyan. Ginaganyan ganyan. Di, okay na pakiramdam. Doon, salamat sa ano niyo, sa pag-tune in, sa pag-suporta. Team Kasangga, shoutout po. Sana all may apam. First time. 56 viewers, shoutout. Oh, may hangin pa. Ay, salamat. 56. 59 po ano, out na po ako. At siyempre maraming salamat sa nag-tune in at sa mga silent viewers. At sa lahat na nagpakulay, silent viewers, hello. Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat. 56 minutes. Matagal ba yung loading natin? Yun ano? Ha? Wala, di man yan mag ano? Di man nagdama sa bilang yung pagloading. Wala mo sabihin ako. Kuya Jaime, shoutout. Kuya Jaime! Kuya Jaime, hello. Shoutout Kuya Jaime. Kahabols Kuya Jaime. Yan. 56, 57. Baka makalimutan. Hindi yan. Ano man yan. Yung 7. loading, di man Hindi binabantayan yung oras. Baka maano tayo. Bye, sabi ni Kuya Jordan. Ingat po Kuya Jordan. Ganda daw nung nasa likod. Jordan, ingat po. Ganda raw nang nasa likod. Ano yun? Di man GoPro? Di man ganda yun. Oh, itong ano. Alin? Alin po ang maganda? Sino po? Ay, Alin? maganda daw ako! Oh, ako Ate yung nasa Gladys, likod. alin po yung maganda? Ako yung nasa likod. Kuya Born, Kuya Jaime. Baka huli sila nanonood. Baka si Jinjin pa yung nakapatong. Mapayil baka. Ay, ako nasa likod. Ate Ako yung Cherry, hello. Yung nakapatong yata sa lamisa. Thank Hello you po Ate Cherry. 57 na. Habol po sa mga gusto mong pakulay. 59, out na tayo. Ito ba yung time ng live mo? Opo, ito yung ano. Ano, pain na to. Ay, Kuya James. Pain na po, pain na. May James 57 na Kuya po. James Q, Hindi na shoutout. po tayo unlimited live. Kuya James. Balik na sa normal po. Kuya James Q, hello. Kuya James, Q, anong kalbo? Kalbo daw. Kalbo. Ano yun? 58. Wig. Bye-bye na ba? Opo, mag-ano na ako. Mag Malapit na. 58 na eh. Palipad Di, ka habol po, pa yan. Kuya James. Papalipad yata si Ate Cherry. Kaya pa yan. Kuya James Q, ano yan? Long hair? 2 minutes pa. Ate Cherry, hello. Ate Cherry, habol pa. 58 in 9 and Habol pa yan. Kuya Bilbon, hello Kuya Jaime. Habol pa yan. Ay Kuya James. Ayan, nagbindot na sila. Wala pa, layo pa. Oh, Yung baka lumagpas. habol pa ba? Salamat po. Habol pa. Sabi ko Salamat po sa'yo Ate eh. Cherry. Habol pa. Kuya James, Q, ikaw Salamat, po. thank you sa ano, pahabol. Long hair. Nakahabol pa. Maraming salamat. Long hair daw po si Kuya James. Bye. Okay, ingat Opo, po. salamat ingat po. sa mga nagpakulay. Salamat. Ate Maris, hello. 59. Last 1 minute. Last 1 minute na. Mwah. Si ano naman, Tatay Frankie, si Franstar. Ingat po Ate Cherry. Idol Ingat, Frankie. I love you. Mag-live Yun, I love naman you sa next inyong month. lahat. Oh, next month. 59 and Next live po, Tatay Frankie. Start na dun. Salamat lahat nyo. Sit tayo muna. Ayun, ano ka na? Sit na. Mag-ano na ako. Ate Cherry, Lipat po tayo. ingat sa lahat. Ingat po kayo. Franstar channel At po, mag-ano tayo, next live. mag-out na po ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. Kayo. Ingat, Franstar channel, next live. Mwah.